istorya tupo-tupaw. May amata na. Walang di istorya ko. Nga, baka dahi ko ating mayat yung mga istorya. At yung kung ay, kaya nangay nga ay kaya nangay tin makiasawa nga ti Hari. Oh. Ngayon nga, may isang babae nga kuha. Nga marigrigat. Tatak, ang sarsara ngamin na Hari iti babae nga gold to urmot na. Oh. Oh, tapos yan. Tapos, oh. Tadi siyempre, ang amin yung babae, di, ano dita. Nagpariban. Dati babae mat nga nawais, nga kwa. Kinulayan na di urmot na ti gold. Oh. Kakaiba tong istorya. Tapos, pati ka mo ata. Dili sa kami, napanisuna, sige, pakita mo ko na, dadi, kwa, digi alalay, no gold ag paiso. Oh. At urmot mo, di pakita na kano. Oh. Gold. Hindi, iso ti pinakasaran ni Hari. Oh. Urmot na, di babae. Why? Di Rayjay, di, siyempre, di nagkasardan, di, bumaybayagan, di siyempre, agsabsab, amumot na buukan, bumalbalik to sa kulay. Siyempre, matatid to, matatid daw. Aglalalo ka matindog, di gayadan na kag-ngisit. Kumulot-kulot pa, apo. Tapos. Ito time pa kulong ni Hari, isuna. Ala. Siyempre, good Why? Nahalda isuna, guys, kasjay. Why? Di, yan. Ingkulong da. Oh. Di hanggang na, da pinakpakan, kasi na, ti busy na ro, dan ni Hari, hanggang nga, talaga, Oh, tapos. tapos tata, bitayin day sunan, Oh. nga babae, ni naging reyna, Okay. bitayin day, ilikan da, iti chance da nga, kaslang ay humiling. Oh. Bago nga mabitay sunay, kanda ti chance yung humiling, manyamat ti kahilingan na. Oh. Ti kahilingan, kunada bago ka matay. Oh. Timbaga na babae, doon nga itlog. Ano na hiling na? Apit ito ang itlog. Ito po nga itlog. Basta naman ang kami ka lang ang istorya. Ang mga nagganas. Siya ang tatakay laingan tilubungan. Ano? Ate ko, kurang kami, Tony Gonzaga kay talk show. Tapos ta. Oh. Ang diadya niya. Takadamot ato kay Ted doon nga itlog. Why? Wala siyang taktaka akma. Di di so tintidda doon nga itlog. Di tintidda, kanya na. Di naramin niya nga babae. Ang aray na nata, inlaksid niya rin niya po hari na na. Why? Tuk-tuk na ito'y Muging na. moving na. Tuk-tuk. Oh. Yeah, di siyempre, ang gana, siyempre, iso nga dumawat baka itlog siguro na pisa, ay na katutok-tok na, medyo na kwa, di, dati alalay na nga may isa, ay tuk-tok naman di may isa, na medyo nag-crack di may isa eh. Why? Ang tuk-tok na. Why? Ay, maligayang. Mani-mani? Isa lang kayo maligayang, may isa lang kayo itlog. Oh, i-edit ko nga datay. Ano mo yung edit, basta kasi tanong mo na di mali. Amuda di manem. Oh, sige. Amalik? Jitlo? Ay, di malik ko na? Amay daw, amuin na di manik. Alaki sounds like mani. Ang tano amuda di manik. May isang itlog. May isang itlog lang gayang dinawa na. Talaga nga, nga, mo. Anda nga rin, tikwak nga rin gaya. Ay, kabaw ko gaya. Amnesia mo, no? Ay, tutok-tok na. Tutok-tok. Di, ajen. Yung mismisit niya min, toki na nangamuging na, tutok-tok na di nga may isang itlog.
Tapos, ni apa yun kang imisit ko na, nagi ko, tagabantay kanya na. Oh. Itatan amuyon ko na nakano. May sapay lang nga itlog gumisitan. Kita sa nun tulan yung duwa nga itlogan, hanggang di nga gumisit ka, tutok-tok na. Magets mo? Magets mo? Haan? Nagtangagawan! May isang nga itlogan na, tuk-tuk-tuk na. Oh. Jimugig na. Oh. Ay, dito lang, dua nga itlog, nga katutok-tok na nagmandan suda kini ako no, hari. Di ba? Plak, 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 plak. Plok, plok. Oh, dua nga itlog. Oh. Na ito pa po kay Jurgot na siyempre kay G, urmot na matma. Tuk-tok, tuk-tok, tuk-tok. Oh. Ngumisit gigi urmot na. Nagulo na nga ito, ganina ng istorya kasi lang mag-ama itlog sa tinuwa mga dagusan. Excited po tayo yung ito ang itlog. Sa balo mo, gayam di kayo nang asawa niya yung tuwa.